Sa Facebook post ka netizen na si Mac Rodriguez, mababasa ang pagkadismaya kay ni sa sarumbistadong bakery sa Santo Domingo, Albay. Ang nabakal niya kayang Spanish bread, may palaman na pako. Sa post, mababasa mananman iba-ibang negatibong komento. Alagad para sa nagkapirang parokyano, panlilibak sa naman ini sa bakery. Siguro yun, baka kung baga, inggit lang. Kasi, sa lang, kasi mabenta kasi baga dyan. Maraming bumibili talaga dyan. Baka yan, gawa-gawa lang yung istorya yan na may pako yung tinapay. Pero lagi akong bumibili ng tinapay yan sa Jilram. Wala naman akong nakakuha ng mga ganun-ganon. Depensa naman kantag sa Dirican Bakery sa haros masarong dekadang pagpapabakal ninda nin tinapay, katugun-tugunin niya permisa sa iyang mga tauan pagmantinirkan maray na kalidad kan sa indan tinapay. Kaya ang patutsada da ka netizen, imposibleng mangyari. Hindi po namin lalagyan ng pako po yun. Kasi po, yun po ay kasiraan sa aming pong negosyo. Yun po ay masisira yung aming hanap buhay. Baka sakali wala nang bumili, saka masama po yung pako. Nganing mapatunayan na malinigan sa indang tinapay, pinahiling man kay ni sa news team ang lugar kung saan pigpoproseso ang sa indang mga panindang tinapay. Sa mga customer na bumibili sa amin, o yung iba, sabi nila baka hindi na bumili or wala nang bumili at hindi po namin lalagyan ng pako yung Spanish at masisira po yung aming hanap buhay. Wala po kaming wala pong masasahod yung paladero. Sigun man sa 4 na taon nang nagtatrabaho bilang master baker digdi, inian sa indang kabuhayan kaya day sinda pwedeng magpabaya. Po sila kung halbang gagawin ko po yun, negosyo po nila ito. Kawa naman po sila pag bagay gagawin po yun. Mawalan silang hanap buhay. Sa ibong kang kontrobersya, pigpapasalamat na sa ni Maylin na may nagbabarakal pa man diwat sa inda. Mientras tanto, pigbalo man ka news team na kuhaan ng pahayag si Rodriguez, alagad mayo pa ining kasimbagan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.